nasunog sa New South Wales. Ating alamin kung may nakaligtas ba sa mga pasahero nito mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alago Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Huwebes. Extraordinarily large fleet ng China na ispatan sa Pag-asa Island. NEDA Secretary Arsenio Balisacang kumpiyansang hindi apektado ng political tension sa Pilipinas ang paglago ng ekonomiya ng bansa. Israel umapela sa ICC sa paglabas ng warrant of arrest kay Prime Minister Benjamin Netanyahu. 27 patay mula sa mga landslides at pagbaha sa Indonesia. At pinakaunang artificial intelligence campus binuksan na sa United Kingdom. Nitong Miyerkules na monitor ni CELAC Director at retired U.S. Air Force Colonel Ray Powell ang nasa 73 hanggang 75 na Chinese ships na naglalayag sa loob ng territorial waters ng Pag-asa Islands. Ayon kay Powell, ito na ang pinakamalaking fleet ng People's Republic of China na naglayag sa naturang feature ng West Philippine Sea. Samantala, kinumpirma naman ng Philippine Navy na nagkaroon ng malaking pagkabawas sa bilang ng Chinese maritime militia vessels sa Pag-asa Islands. Paliwanag ni Rear Admiral Roy Vincent Trinidad dahil ito sa sunod-sunod na bagyong tumama sa Pilipinas sa mga nakalipas na linggo. Pero gate naman ni Powell na asahan niya ang muling pagtaas ng bilang ng mga barko ng China sa Pag-asa Islands kapag bumuti na ang lagay ng panahon. Nanindigan si NEDA Secretary Arsenio Balisacan na hindi apektado ng political tension sa Pilipinas ang paglago ng ekonomiya ng bansa. No, we did not. It was focused on the budget for 2025 and the need to prioritize our the funding of the high priority projects of government of this administration. But let me note that it's, as we have indicated in our release yesterday, it's a business as usual for us, and I don't think that these political noises would have any impact on the economy. Tinukoy din ng kalihim na kahit pa noong dekadas 90 ay hindi nagpatinag sa political tension ang ekonomiya ng Pilipinas. Giit ni Balisacan na nanatili anyang nakatuon ang gobyerno sa pag-abot ng target nito sa ilalim ng Philippine Development Plan 2023-2028. Kinumpirma naman ni DTI Secretary Maria Cristina Roque na sa kabila ng ganitong ingay sa politika sa bansa ay tuloy ang pagpasok ng mga investments sa Pilipinas. Actually, there are a lot of investments that are coming in and we are pursuing those investments. So they haven't mentioned anything yet about these things that are happening in our country. Kapwa nangako ang PhilHealth at ang National Health Security Office o NHSO ng Bangkok na mas patataasin nila ang kalidad ng healthcare systems ng Pilipinas at ng Thailand. Nilagdaan ni PhilHealth President Emmanuel Ledesma Jr. at NHSO Secretary General Jadej Tamat Tachari ang isang Memorandum of Understanding na layong palakasin ang financial coverage para sa mga inpatient cases. Nakatuon ang kasunduan para sa development ng isang Diagnosis-Related Groups o DRG payment system bilang bahagi ng transition ng dalawang state insurers mula sa all-case rate system. Ang DRG ay isang case-based payment system na sakop ang lahat ng diagnosis at procedure codes para sa isang specific na healthcare. Tinukoy din ng PhilHealth na ang naturang payment system ay magpapaunlad sa health insurance coverage ng mga pasyente sa Pilipinas.
Tinulungan ng Department of Trade and Industry o DTI ang mga lokal na negosyante sa pamamagitan ng ilulunsad na Free Trade Agreement o FTA portal nito. Ang portal na ito ay layong magbigay ng magandang oportunidad sa pagninegosyo sa Pilipinas. Ayon sa Philippine Exporters Confederation, ang naturang information portal ay nagkakaloob ng comprehensive set of resources. Kabilang dito ang kopya ng mga kasunduan, export guides at iba pa. Mula naman rito ay mas mapapabilis ang proseso ng pagpapadala ng mga lokal na produkto sa ibang bansa. Nakatakdang ilunsad ang FTA portal sa December 2. Inaresto ng Philippine National Police o PNP ang 41 mga foreign nationals sa Bataan Province noong Oktubre 31 sa isang umano'y scam hub. Sa mga naaresto, 22 ang Malaysian, 6 na Brazilians, 6 na Bangladeshi, 2 Chinese at iba pang nasyonalidad. Ang mga imigranteng ito ay kasalukuyang nahaharap sa deportation cases dahil sa grounds of undesirability. Kung mapatutunayang guilty ang mga nahuling foreigners, sila ay ide-deport pabalik sa kani-kanilang mga bansa. Inaresto ng pulisya ang 4 na hinihinalang drug suspects, kabilang po ang isang high-value target at nakumpiska sa mga ito ang tinatayang 23 milyong halaga ng shabu nitong Huwebes. Ayon sa pahayag ng National Capital Region Police Office, nadakip ang mga suspect na hindi na pinangalanan at nakarecover ng mga droga sa isang operasyon sa Caloocan City. Isang poster buyer ang bumili ng shabu mula sa mga suspect na nagresulta sa kanilang pagkakaresto at pagkakarecover na mahigit 3 kilo ng shabu. Ang mga suspect ay kasalukuyan nasa kustudiya na ng pulisya at mahaharap nila sa mga kasong kaugnay ng Comprehensive Dangerous Act of 2002. May kapangyarihan ng Ombudsman ay take over ang investigasyon ng alignment government bodies kabilang na ang Kongreso at ang National Bureau of Investigation ng NBI. Ayon po yan kay Ombudsman Samuel Martires. Sinabi ito ni Martires kasunod ng mga pahayag ni Department of Justice Undersecretary Jesse Andres na may kapangyarihan niya ang Ombudsman na imbestigahan at disiplinahin si Vice President Sara Duterte. Binanggit pa ni Yusek Andres na hindi maaaring isuspinde ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si VP Sara sa kabila ng killed remark nito sa first couple at kay House Speaker Martin Romualdez. Paliwanag ni Andres, tanging ang ombudsman lamang ang maaaring magsuspinde sa Vice President dahil ang Office of the Press or of the President ay maaari lamang magsuspinde ng mga local government executives. Ngunit nilinaw naman ni Martires na magagawa lamang anya ng ombudsman na i-take over ang mga investigasyon ng government bodies kung ang mga ginawa ni VP Sara ay related o may kaugnayan sa kanyang function bilang vice-presidente. Dagdag pa ng opisyal kung ang mga actions ni VP Sara ay personal o hindi bahagi ng trabaho nito bilang Vice President, walang jurisdiction dito ang Ombudsman. Sagot pa ni Martires, sa ngayon ay walaan nila silang nakikitang mga aksyon ni VP Sara na dapat imbestigahan ng Ombudsman gaya na lamang ng paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act o mga paglabag sa Revised Penal Code na may kaugnayan sa nasabing batas. Pero kung igigiitan niya ng DOJ at makikita ng Ombudsman na ang grave threats ay ginawa umano ni Duterte bilang bahagi ng trabaho nito sa pagka-vice-presidente, ay maaaring kunin ng Ombudsman ang investigasyon na isinasagawa ng NBI at ng Kamara. Walang pinag-uusapang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa House of Representatives. Ito po ang kinumpirma mismo ng ilang kongresista matapos lumabas ang ulat ni broadcast journalist Anthony Taberna na nagsasabing may text message si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga lider ng Kamara na huwag magsampa ng impeachment complaint laban kay Duterte. Sa nasabing text message na inilabas sa Facebook page ni Taberna, sinabi ng Pangulo na si Sara ay hindi mahalaga kaya huwag maghain ng impeachment complaints. Para kay Marcos, magagambala lamang nito ang tunay na hangarin ng gobyerno ng pagpapabuti ng kalagayan ng lahat ng mga Pilipino. Samantala, hindi naglabas ng anumang komento si House Speaker Martin Romualdez kung totoong may direktiba si Marcos ukol sa pagpigil sa impeachment laban kay VP Sara.
Matatandaang hindi ito ang unang pagkakataong may mga umugong na impeachment talks laban sa Vice-Presidente. Noong nakaraang taon, ipinagtanggol ni Marcos si VP Sara dahil sa mga umano'y planong pagpapa-impeach sa Vice-Presidente. Nanindigan din ng Pangulo Marcos noon na ayaw niyang mawala sa pwesto si VP Sara at hindi anya deserve ni VP Sara ang ma-impeach. Susunod, North Korea pinalawig ang kanilang missile factories. Ukraine hinikayat na ibaba ang conscription age sa 18 taong gulang. At Estados Unidos muling isusulong ang panibagong ceasefire deal sa pagitan ng Israel at Hamas. Mga detalye ng mga balitang yan at iba pa sa pagbabalik na Mata ng Agila International. Hi, sir. Sir, may direktiba po ba sa inyo ang Malacanang tungkol sa impeachment kay VP Sara? Wala pa. Wala. Kami? Ah, kahit sa sinong congressman? Ay, hindi ko alam to sa iba. Opo, sa akin, pero wala. kayo, wala. Sino mga nade-draft na? Alin? Nade-draft na ng Hindi ko alam eh. Hindi ba't sabi ko wala. Wala naman. Sir, nag-ugat daw yun sa investigation ng Quadcom. Ano? Nag-ugat daw sa investigation ng Quadcom. Hindi ako naniniwala doon. Sir, papayag ba kayo na patakasan po yung budget ng AVP po from 733 million dito po sa Balkan? Ay, nagsalita na po kami. Meron na po kaming position eh. That you will not allow it, sir? Na ano? That you will not allow it po na madagdagan, sir? I don't know. What's the... Kayo po, sir? May consensus po tayo, sir. Sir, may direktiba po ba sa inyo sa issue ng impeachment? Ha? No. Wala pa so far. Tingnan natin kung ano mangyayari. Speaker, may direktiba po ba sa impeachment? Kung may nilabag ng batas ng ating Vice-Presidente, lalong-lalo na sa... Tatag ang paninindigan. Matapang sa pagresponde. Matapat sa paglilingkod. Patikang tagapagbalita. Mata natin sa balitaan. Alex Santos. Kasama gabi-gabi sa Mata ng Agila Primetime. Nangako ang Chinese military na magwawagi ito sa mga banta ng secessionism. 一个中国原则是国际关系基本准则和国际社会普遍共识。赖清德当局借所谓的邦交国搞政治操弄、谋独挑衅的行径，绝不可能得逞。 Dumating ang pahayag na ito ilang araw lamang bago bumisita si Lai Ching-te sa Hawaii bilang parte ng kanyang Pacific Tour. Binalaan din ng Beijing ang Estados Unidos laban sa pagpapadala ng maling mensahe ukol sa kasarinlan ng Taiwan. Inaasahang magsasagawa ng military drills ang China sa mga susunod na araw malapit sa Taiwan Strait bilang babala laban sa mga kaalyado ng Taiwan na naglalayong isulong ang soberanya ng Taiwan sa international community. 台湾当局领导人所谓过境，本质上是以外谋独。任何企图制造“一中一台”、“两个中国”等违反一个中国原则的挑衅行径，都必将遭到全体中国人民的反对。我们敦促美方恪守一个中国原则和中美3个联合公报规定，停止向 台独势力发出任何错误信号。
Hinikayat ng Chinese Foreign Ministry na maging patas at makatarungan ng International Criminal Court o ICC ukol sa posibleng arrest warrant laban sa military leader ng Myanmar. 关于你提到的国际刑事法院，我们一贯认为，国际刑事法院应该秉持客观公正立场，严格遵循补充性管辖原则和国际合作原则，依法审慎行使职权，善意解释和适用国际刑事法院罗马规约与一般国际法。 根据规约，除非安理会移交情事，法院对于非缔约国国民在非缔约国领土上实施的行为没有管辖权。 Kamakailan lamang na pinag-uusapan ng ICC ang isang posibleng pagbibigay ng arrest warrant kay junta leader Min Aung-Hlaing. Ayon sa korte, mayroong reasonable grounds sa responsable si Min sa pag-persecute at pag-deport sa mga Rohingya sa Myanmar. Libo-libong mga Rohingyas ang lumika sa puntang Bangladesh noong taong 2017 para tumakas sa genocidal campaign ng Burmese military. Subalit, itinanggi ng military government ang isyong ito at sinabing pinatalsik lamang nila sa bansa ang mga militanteng grupo ng mga Rohingya. Pinalawig umano ng North Korea ang kanilang planta ng mga armas na gumagawa ng missiles na ginagamit ng Russia laban sa Ukraine. Ayon sa US na ang nasabing pasilidad ay nakagagawa ng KN-23 missiles o Hwasong-11A at KN-24 missiles o Hwasong-11B ay matatagpuan sa pangalawang pinakamalaking lungsod sa North Korea, ang Hamhung. Palaging binibisita ni North Korean leader Kim Jong-un ang planta para kaniyang matiyak na nakagagawa sila ng maraming missiles. Una nang sinabi ng Ukraine na karamihang gamit ngayon ng Russia na missiles na tumatama sa kanila ay galing sa North Korea. Magugunitang nagpapadala na rin ang North Korea ng mga sundalo nito na sasama sa Russia para labanan ang Ukraine. Iniimbestigahan ngayon ng Kazakhstan ang biglaang paglitaw ng Ukrainian flag sa isang malaking LED screen sa kabisera na Astana kasabay ng pagbisita ni Russian President Vladimir Putin. Ang Ukrainian flag ay sandaling lumitaw noong Miyerkules ng gabi imbes na flag ng Russia sa isang screen na matatagpuan sa gitna ng isang kalsada sa Astana. Nasa lungsod si President Putin na mangyari ang insidente at kaagad namang pinatay ang screen. Subalit, agarang kumalat na ang mga larawan at video ng insidente online. Ayon naman sa Interior Ministry ng Kazakhstan, iniimbestigahan nila ang lahat ng posibleng dahilan. Kabilang na ang isang technical problem o isang hacker attack. Isang death sentence para sa sandatahang lakas ng Ukraine ang magiging desisyon ni US President-elect Donald Trump na putulin ang military aid nito sa Kyiv. Ayon niyan mismo kay Russian Deputy UN Ambassador Dmitry Polyansky. Narito ang report ni Anjo Milano. Sa harap ng Security Council, inakusahan ni Russian Deputy UN Ambassador Dmitry Polyansky ang patapos ng administrasyon ni Joe Biden na gumagawa ito ng gulo sa pagitan ng Russia at sa parating na administrasyon ng Estados Unidos. Ito anya sa pamamagitan ng karagdagang suporta para sa Ukraine. А тут еще замаячила перспектива взаимодействия с новой американской администрацией, вероятность прихода к власти которой Зеленский всячески пытался игнорировать, порой выходя за рамки дипломатических приличий. Subalit ayon kay Polyansky, sa ilalim ng Trump administration kung saan planong putulin ang tulong ng US sa Ukraine, death sentence anya ito para sa Kyiv military. Ей в этом активно подыгрывает и уходящая американская администрация, которая за остающееся время, похоже, стремится максимально поднагадить и России, и новой команде в Белом доме. Возможно, эти маневры украинских коррупционеров и их западных соучастников можно было бы оставить без внимания, если бы, стремясь замести следы, они не поставили бы на кон мир. Ayon kay Polyansky, takot si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa pagbabalik ni Trump sa Enero. Anya, dapat nga itong matakot. Anjo Milano para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.
Isang opisyal ng Estados Unidos ang nagsuggest na ibaba ng Ukraine ang edad ng military service sa 18 taong gulang. Ayon sa opisyal, hindi sapat ang mobilization at training ng mga bagong sundalo upang mapalitan ang mga killed in action sa digmaan. Dahil patuloy ang progreso ng Russia sa mga front lines, nangangailangan ang Ukraine ng karagdagang puwersa upang mabago ang takbo ng labanan. Idinagdag pa ng opisyal na may sapat ng inventory ang Ukraine ng mga bala at armas mula sa Western allies nito. Subalit, anya, walang silbi ang mga ito kung walang bagong sundalo para magamit ang mga equipment. Binigyang diin ang mga opisyal ng Estados Unidos na maliit ang posibilidad ng nuclear war sa kabila ng pagbabanta ni Russian President Vladimir Putin. Ayon sa mga opisyal, batay sa serye ng mga intelligence assessment nitong nakaraang 7 buwan, malabong humantong sa nuclear escalation ang pagpayag sa paggamit ng Ukraine ng Western weapons sa loob ng Russia. Kahit na inilunsad ng Russia ang bagong ballistic missile noong nakaraang linggo, nananatili ang pananaw na ito bilang tugon lamang sa pag-escalate ng US. Gayunpaman, posibleng palawakin ng Moscow ang kampanya nito laban sa mga target sa Europe upang dagdagan ang pressure sa mga Western countries na sumusuporta sa Kiev. Sa ngayon, wala pang pahayag ang Russia kaugnay sa intelligence assessment na ito. Sinabi ng Estados Unidos na patuloy ang pagbuhos nito ng tulong pang-seguridad sa Ukraine. Narito po ang detalye ng balita mula kay Marjorie Quintos. Matapos makipagpulong ni U.S. State Secretary Antony Blinken sa Group of 7 Democracies noong Martes, sinabi nitong tuloy-tuloy ang buhos ng tulong ng Estados Unidos sa Kiev upang isulong ang depensa ng Ukraine. The U.S. is continuing to surge security assistance to bolster Ukraine's defenses in the east and to respond to the escalation by Russia and in particular now the involvement of troops from North Korea. And let me say on that that this is a matter of grave concern for all the members of the G7, both because of what it means for Ukraine, what it means for broader European security, but also what it means in the Indo-Pacific. Ani Blinken, ang paggamit ng Russia ng North Korean troops sa gyera nito sa Ukraine ay palaisipan kung ano nga ba ang kapalit nito. We see that the security between the Indo-Pacific and the Euro-Atlantic community are joined. The relationship between Russia and North Korea is a two-way street. We see what North Korea is doing for Russia and Ukraine right now with the troops. But we also are looking attentively at what Russia is and may be doing for North Korea, including potentially boosting its missile and nuclear capacity. Marjorie Quintos para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Muling isusulong ng US ang panibagong ceasefire sa Gaza matapos ang pagpayag ng Israel ng ceasefire sa Hezbollah. Sinabi ni US President Joe Biden, kabilang sa kanilang isusulong ang pagpapalaya ng mga bihag at ang pagtanggal sa kapangyarihan ng mga militanteng grupo na Hamas. Umaasa rin ang Hamas na tutugon din ng Israel gaya sa ginawa nila sa Hezbollah, subalit tinatanggihan sila ng Israel. Just as the Lebanese people deserve a future of security and prosperity, so do the people of Gaza. They too deserve an end to the fighting and displacement. The people of Gaza have been through hell. Their world is absolutely shattered. Far too many civilians in Gaza have suffered, far too much. And Hamas has refused for months and months to negotiate a good faith ceasefire and a hostage deal. And so now Hamas has a choice to make. Their only way out is to release the hostages, including American citizens, which they hold. In the process, bring an end to the fighting, which would make possible a surge of humanitarian relief. Over the coming days, the United States will make another push with Turkey, Egypt, Qatar, Israel, and others to achieve a ceasefire in Gaza. With the hostages released and the end of the war without Hamas in power, that becomes possible.
Nagbigay naman ang katiyakan ng Hamas na sila ay seryosong makikibahagi para makamit ang kapayapaan sa Gaza. Ang nasabing pahayag ay kasunod ng pagpayag ng Israel na simulan ang tigil putukan sa Lebanon at Hezbollah. Nakatuon sila ngayon sa pagtigil ng kaguluhan at handa na rin silang tumugon sa pakikipagpalitan ng mga bihag sa Israel. Pinasalamatan din ng Hamas ang Hezbollah sa pagsuporta nila sa Gaza, lalo noong nabubuhay pa ang kanilang leader na si Hassan Nasrallah na napatay ng Israeli airstrike noong September 27. Nanawagan ng foreign ministries ng Jordan at Turkey na tutukan na ang Gaza matapos ang pagpayag ng Israel sa ceasefire deal nila ng Hezbollah. Sinabi ni Sufyan Al-Quda, ang tagapagsalita ng Foreign Ministry ng Jordan, mahalaga na palakasin ang National Institution ng Lebanon, gayon din ang muling pagpapatayo sa mga nasirang gusali dahil sa giyera. Hindi rin dapat na makalimutan na mabigyan ng tulong ang Lebanon para makabangon ang kanilang ekonomiya. Ayon naman sa Foreign Ministry ng Turkey, dapat ay makibahagi na ang international community para ma-pressure ang Israel na isulong din ang ceasefire sa Gaza. İsrail ile Lübnan arasında bu sabah itibariyle yürürlüğe giren ateşkes anlaşmasından memnuniyet duyuyoruz. Sahada sükunetin muhafazası noktasında tüm tarafların bilhassa da İsrail'in sorumluluklarını harfiyen yerine getirmesini bekliyoruz. Lalapit ang Israel sa International Criminal Court o ICC para iapela ang arrest warrant laban kay Prime Minister Benjamin Netanyahu at dating Defense Minister Yoav Gallant. Ang nasabing warrant of arrest ay inilabas ng ICC judges laban sa dalawa, kabilang ang Hamas military commander Mohammed Diaf dahil sa mayroon silang sapat na dahilan na nakagawa ang mga ito ng war crimes at crimes against humanity sa Gaza. Mariing pinabulaanan naman ng Israel ang nasabing alegasyon na ito ng ICC. Nais nilang ipaglaban na lamang ang implementasyon ng warrant of arrests. Kanila rin kinukwestiyon ang otoridad ng ICC at ang pagiging lehitimo ng nasabing warrant laban kay Netanyahu at Gallant. Suot ang kanyang combat uniform, sumali sa isang live firing training si Prince William. Bibisita lamang sana ang Prince of Wales sa 1st Battalion Soldiers ng Welsh Guards pero pinili nitong sumabak sa military training. Sinubukan niyang bumaril gamit ang .338 sniper at 7.62 GPMG machine gun. Ininspeksyon niya rin ang ilang modernong gamit ng Welsh Guards, kabilang narito ang uncrewed aerial systems drone. Bumagsak ang halaga ng Mexican peso nito Martes. Ito po ay matapos ipahayag ni US President-elect Donald Trump na ipatutupad nga nito ang 25% na taripa sa mga produktong mula Mexico at Canada. Arnie Aquino po para sa balita. Gamit ang argumento ukol sa illegal immigration, ipinahayag ni incoming US President Donald Trump na itutuloy niya ang pagpapatupad ng 25% taripa sa mga inaangkat na produkto mula sa mga kalapit bansa nitong Mexico at Canada. Matapos ang anunsyo, pumulusok ang halaga ng Mexican peso na kinakalakal ng 20.7161 units bawat dolyar. Bumaba ito ng 2.15% laban sa LSEG reference price noong Lunes. Ayon sa brokerage firm Monex, ang pagpapataw ng pinataas na taripa ay isang paraan ng Administrasyong Trump upang makontrol ang pagdaloy ng migrante papasok ng US. Ayon naman kay Manuel Velasquez na may negosyong money exchange, tila mas may kailangan ng US mula sa Mexico kaysa Mexico mula sa US. Pero mientras no tome la presidencia, se podría decir que Donald Trump todavía sigue en campaña, queriendo ganar más confianza con los ciudadanos norteamericanos, pero Estados Unidos puede necesitar más de México que México de Estados Unidos por la situación geográfica. Noong Setyembre, ang Mexico ang pinakamalakas na trade partner ng US na nasa 15.8%. Sinusundan ito ng Canada na may 13.9% naman.
Arnie Aquino para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sa isang court hearing, pinagsabihan ng isang federal judge si dating New York City Mayor Rudy Giuliani nang sumagot ito na wala siyang pera. May utang kasi si Giuliani sa dalawang Georgia election workers na $148 million. Narito ang karagdagang detalye mula kay Emmy Kapili-Taroha. Humarap si Rudy Giuliani bago ang January trial nito upang tukuyin alin sa kanyang assets ang isusuko kina Ruby Freeman at anak nitong si Juan Ramos. Kailangang bayaran ni Giuliani ang dalawang ito na Georgia election workers ng halagang $148 million. Nanalo kasi ang mag-ina mula sa jury sa Washington, D.C. matapos akusahan ng mga ito si Giuliani ng paninira sa kanilang reputasyon gamit ang pagsisinungaling na kasabwat ito sa pandaraya noong 2020 presidential election na ikinatalo ni Donald Trump. Binantaan ni U.S. District Judge Louis Lyman sa Manhattan ng civil contempt dahil sa hindi nito pagsuko ng assets kasama na ang isang luxury Manhattan apartment upang bayaran ang bahagi ng kanyang mga utang. Ayon sa abogado ni Giuliani, 70% na ng mga pag-aari nito ay isinuko na. Ngunit ayon sa judge, bilang dating top federal prosecutor si Giuliani sa Manhattan, kaya nito ang bayaran lahat ng utang. Sumagot ang 80-year-old na dating abogado ni Trump na si Giuliani at sinabing nilumpo na siya ng mag-ina sa pang-araw-araw niyang pamumuhay. Binalaan ni Lyman si Giuliani na hindi na ito maaaring magsalitang muli maliban na lang kung tumitestigo sa korte. Matapos ang hearing, humarap si Giuliani sa mga mamamahayag at sinabing wala na siyang kapera-perang hawak, lahat ay naipit dahil sa kaso. Well, it turned out exactly as I expected. He ruled against us on everything. Also, the trial he set down for the period of time during President Trump's inauguration, he really doesn't need to have it because he's going to rule against me. The reality is, I have no cash. It's all tied up. So right now, if I wanted to call a taxi cab, I can't do it. I don't have a credit card. I don't have a checking account. I have no place I can go take cash out except a little bit that I saved, and it's getting down to almost nothing. Emmy Kapili-Taroha para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, 4 na katao patay matapos ang malakas na pagbagsak ng snow sa South Korea. Google AI Campus nagbukas sa United Kingdom. At Moana 2 nakapagtala ng halos $14 million sa box office. Detalye ng mga balitang yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka nang mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa new era,
Karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Nagbabalik ang mata ng Agila International sa pagpapatuloy po ng ating mga balita ngayong gabi. Mula sa malawakang pagbaha at mga landslides sa iba't ibang bahagi ng North Sumatra Province sa Indonesia ay nakapagtala na po ang mga otoridad doon ng hindi bababa sa 27 kataong nasawi mula sa kalamidad. Sa kabila nito ay umaasa pa rin ang mga rescuers na mahahanap nila ang mga pasaherong na-trap sa loob ng isang minibus matapos madamay sa pagguho ng lupa sa lugar. Iniulat naman ni North Sumatra's Police spokesperson Hadi Wayudi na nasa 20 katao ang nasaktan mula sa isang landslide naman sa isang bayan sa Deli Serdang. Nag-deploy na rin ng mga excavators sa mga otoridad para sa clearing efforts sa mga daan na apektado ng nasabing landslide. Samantala, 4 naman ang nasawi mula sa bihirang dami ng snowfall na naitala sa South Korea sa loob ng mahigit 100 taon. Ayon sa lokal na ulat ng Seoul, higit na 40 sentimetro ng niebe ang bumalot sa iba't ibang bahagi ng kabisera. Dahil dito ay kinansela ang higit sa 140 mga scheduled flights sa mga paliparan. Tinukoy naman ang local media na mula sa 4 na namatay, 2 sa mga ito ang nasawi matapos matabunan ng naipong niebe. Habang ang ibang 2 naman ay dahil sa aksidente buhat sa sama ng panahon. Patay naman ang nasa 5 katao habang 8 ang nawawala dahil po sa matinding pagbaha sa Sri Lanka. Ayon sa mga otoridad ay walang tigil ang pag-ulan na naging dahilan ng matinding pagbaha at pagguho ng lupa. Dagdag pa rito ang mga bahay, gusali at taniman na lubog sa baha kung saan ang ilang mga kalsada ay hindi na madaanan. Bukod pa po rito ay 3 mula sa 5 nasawi ay mga estudyante na pauwi na sana sa kanilang mga bahay. Pinaghahanap na rin ngayon ang nasa 8 kataong huling namataan na tumatawid sa rumaragasang tubig. Samantala, nagpadala na ang mga opisyal na mga sundalo at helicopter sa lugar para tumulong sa search and rescue operations. Ligtas at nasa mabuting lagay ang 30 mga estudyante kasama ang driver sa New South Wales matapos masunog ang kanilang sinasakyang school bus. Rumesponde ang 2 truck ng bumbero para apulahin ang apoy. Pansamantalang isinara ang Collins Street para sa kaligtasan ng mga biyahero. Batay sa inisyal na investigasyon ng pulisya, pinaniniwala ang mechanical failure ang sanhi ng sunog. Nagsasagawa na rin ang hiwalay na inspeksyon ng Office of Transport Safety Investigation hinggil sa insidente. Huli sa CCTV footage ng isang eskwelahan sa London ang pananakit at pagkulong sa mga batang may autism. Mapapanood po mula sa video ang mga batang ikinukulong sa isang padded room o isang silid na pinaniniwala ang selda. Mapapansin din ang pang-abuso kagaya ng panunulak sa sahig, pananakal at pag-iwan sa mga ito na mag-isa. Batay sa investigasyon ng mga pulis ay kuha ang video sa tinatawag na calming room sa loob ng paaralan mula mga taong 2014 hanggang 2017. Aabot naman sa 40 mga bata na may learning disabilities at severe mental disorder ang ikinulong sa kwarto ng walang pagkain at walang mainom. Dagdag pa po rito ay sinabi nilang natapos ngayong taon ang investigasyon sa video nang hindi nakakasuhan ang kahit sino na tauhan sa nasabing paaralan. Giit pa ng mga magulang ay natapos man ang investigasyon ay nag-iwan ito ng matinding trauma sa kanilang mga anak at sa kanilang mga pamilya.
Nagbabala si Mexican President Claudia Sheinbaum na pipinsalain ng Trump tariffs ang ekonomiya ng US at Mexico-based companies. Ito ay matapos ang pahayag ni US President-elect Donald Trump na pagpapatupad ng 25% tariffs para sa mga produktong mula Mexico at Canada. Narito si Leo Velasco para sa mga karagdagang detalye. Noong Lunes, nagbitiw ng pahayag si US President Donald Trump na hanggat hindi tinututukan ng Mexico ang isyong drugs at mga illegal na migranteng tumatawid ng border, paninindigan nito ang 25% na taripa sa imports. Manunumpa si Trump bilang Pangulong muli sa 20 ng Enero. Bago yan, sinabi ni Mexican President Claudia Sheinbaum na susubukan niyang kontakin si Trump upang maiwasan ang pagtaas ng taripa. Anya, mas maapektuhan ang ekonomiya ng US pati na ang mga kumpanyang US sa Mexico sakaling ituloy ang 25% tariffs. La carta responde a estos dos temas que le está planteando y que vamos a seguir colaborando. Ahora, si aún así hay aranceles, pues lo que le decimos es, le va a afectar a la economía de Estados Unidos y a empresas estadounidenses que tienen 80 años de estar aquí en México. Entonces es mejor que dialoguemos y nos pongamos de acuerdo en todos estos temas y en otros que son relevantes. Y de todas maneras nosotros tenemos un plan. Ani Sheinbaum, naniniwala siyang magkakaroon ng kasunduan ng Mexico at US. Subalit kung ituloy pa rin ng Trump administration ng taripa, may plano niya ang Mexico na isulong naman ang irelasyong kalakalan nito sa ibang mga bansa bukod sa US. Y nosotros además no solo miramos al norte, también miramos al sur y también al continente europeo, pero particularmente al sur con nuestros países hermanos. Entonces por eso les digo que hay un plan México. Maaring salansangin ng mga taripang United States-Mexico-Canada Agreement. Ito ay isang trade deal na nilagdaan ng tatlong bansa noong 2020 noong unang termino ni Trump bilang Pangulo ng US. Leo Velasco para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Tila hindi na po mapipigilan ang incoming Trump administration sa pagpabataw ng karagdagang taripa. Obserbasyon tuloy ng ilang tax and business analysts, handa na ang mga negosyanteng ipasa sa mga mamimili ang epekto ng Trump tariffs sa pamamagitan ng dagdag presyo sa mga bilihin. Leslie Gumaran po para sa balita. Ito si 58-year-old Melquiades Flores. May-ari siya ng M&M Tomatoes and Chile Company sa Los Angeles, California na sinimulan niya noong 2019. Anya, karamihan sa mga produktong benta niya ay galing sa Mexico. La mayoría de producto en el invierno viene de México. Sí, la temporada de aquí es muy corta. Tenemos chiles de agosto, septiembre, octubre y noviembre, nada más 4 meses. El resto del año todo viene de México. Sa napipitong pagpapataw ng 25% tariffs ng Trump administration sa mga inaangkat nitong produkto, nag-aalala ang mga negosyanteng tulad ni Flores. Ani Flores, hindi lamang sila mga nagtitinda ang maapektuhan. El mercado no te va a permitir no importar. Vamos a seguir importando, pero la gente va a tener que pagar un precio más caro. ¿Por qué? Porque la gente en México sigue produciendo y de una manera o de otra el mercado te exige que tú continúes. Pero sí nos afectaría definitivamente porque es más inversión y es más gasto para nosotros y para el consumidor. Dagdag ni Flores, anumang taripa ang ipataw sa kanila, ito ay babalikatin ng mga mamimili kahit nakakarampot lamang ang bibilhin ng mga ito. Cualquier tarifa es un impuesto más que nos afecta a todos. Sí, entonces, incluyendo al que compra 1 libra, al que compra 2 o al que compra 1,000 o 10,000 libras, todo el tiempo le va a afectar porque lo que nos cobren nosotros se lo vamos a cobrar al consumidor. Ano man ang mangyari sa Enero, matuloy man ang pagdaragdag ng taripa o hindi, patuloy ang pag-aangkat ni Flores mula sa Mexico. Anya, dapat sana'y pinag-aralan munang mabuti ni Trump ang magiging epekto ng taripa bago ito nagbitiw ng kahit anong salita.
Leslie Gumarang para sa mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Arestado po ngayon ang isang puganting Pinoy sa Indonesia. Ito ay matapos masangkot sa $67 milyong na investment scam. Kinilala ang suspect na si Hector Aldwin Pantoliana o mas kilala bilang casino junket operator ng Pilipinas. Naaresto si Pantoliana nang magpunta ito sa Gusti Ngurah Rai International Airport kung saan ay lumabas na wanted person siya mula sa biometric data. Ayon sa Acting Director General of Immigration ng Indonesia na si Safar Godam ay unang dumating si Pantoliana sa Bali noong October 10. Kasunod nito ay isang red notice naman ang inilabas noong October 31 para sa kanya na nagsasabi na dapat siyang arestuhin. Dagdag pa rito ay hinihinalang aabot sa higit sa 4 na bilyong piso ang nakuha niya mula sa Peking investment. Samantala, patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad ang iba pa niyang mga kasamahan na nagpapatakbo ng satellite operation at investment scam. Pinangunahan ni British Prime Minister Keir Starmer ang pagbubukas ng pinakaunang Google-funded Artificial Intelligence or AI campus sa London. Ayon sa Google, layo ng AI campus na matulungan ang mga kabataan sa UK na malinhang ang kanilang mga kakayahan sa pamamagitan ng mabilis na paglago ng teknolohiya. Sa kasalukuyan, tatanggapin ng AI campus ang 32 katao na nasa edad na 16 hanggang 18. Makatatanggap sila ng access sa mga AI resources and machine learning, gayon din ng mentoring mula sa AI company ng Google na DeepMind. Inaasahang maibabahagi sa mga estudyante ang kaalaman ukol sa real-world project na may kaugnayan sa AI mula sa larangan ng kalusugan, social sciences at sining. Ang inilunsad na AI campus ay bahagi ng £865,000 na funding ng UK at Ireland para sa AI literacy program nila. Nababahala ang ilang Grand Prix fans sa kalagayan ng aktor na si Brad Pitt. Ito po ay matapos lumabas ang isang video ng eksena niya mula sa pelikulang F1. Mapapanood sa video clip na kumalat online ang pagbagsak ni Brad mula sa sahig habang kinukuhanan ang isa sa mga matindi nitong eksena. Kasunod nito ay makikita ang hindi niya maayos na paglakad sa daan paalis sa lugar ng eksena kung saan nangyari ang race crash. Pinuri naman ng ilan ang kanyang acting skills mula sa video kung saan ay sinabi ng ilan na mukhang kaabang-abang nga ang pelikula. Bukod po dito ay nakatakda namang ipalabas ang pelikulang F1 sa June 2025 na siyang inaabangan ng mga fans na mahilig sa car racing. Samantala, umiikot ang kwento ng palabas sa dating driver na Sonny Hayes na nagnanais bumalik sa kanyang karera sa F1. Pumirma ngayon ang miyembro ng Blackpink na si Rosé ng kontrata sa Global Publishing sa ilalim ng Warner Chappell Music. Inanunsyo ng Warner Chappell Music ang matagumpay na pagpirma ni Rosé sa kanilang publishing group bilang bahagi ng kanyang solo activities. Hawak ngayon ng kumpanya ang mga legendary songwriters na sina David Bowie, Madonna, Amy Allen, Zach Bryan at Kenny Gamble. Kasunod nito ay masayang ibinahagi ni Rosé ang kanyang pagkatuwa na maging bahagi ng isang bagong team sa loob ng Warner Chappell. Bukod rito ay sinabi ng Pangulo ng Warner Chappell Music na si Brian Press na malaking karangalan sa kanila ang opisyal na pagpirma ni Rosé sa kanilang kumpanya. Samantala, trending pa rin sa kasalukuyan ng collab song ni Bruno Mars na APT na nanguna sa Philippines Hot 100. Itinanghal po ngayon ang singer-songwriter na si Taylor Swift bilang ikalawang greatest pop star ng 21st century ng Billboard magazine. Ayon sa Billboard, ang listahan ay nakabatay sa most defined pop
stardom sa loob ng 25 taon. Dagdag pa rito ay nanguna rin si Swift bilang top artist ng Billboard noong taong 2023, kung saan ay 10 sa mga awards ay kanyang nakuha. Iginiit ng Billboard na posibleng magkaroon ng kontrobersya sa inilabas na ranking online, lalo na para sa mga taga-suporta. Anila, hindi maitatanggi ang mga awards at pagkilala na nakuha ni Swift mula sa kanyang mga hit songs, subalit may iba pang batayan para sa nasabing ranking. Samantala, batay sa listahan ay si Rihanna ang nasa ikatlong pwesto, Drake para sa ika-4, Lady Gaga para sa ika-5 at Britney Spears naman para sa 6th place. Ako, the popcorn is now ready dahil humakot ngayon sa box office ang Moana 2 ng $13.8 million. Kinilala ang tagumpay ng pelikula na pinakamataas ng preview sales para sa Walt Disney Animation title at ikalawa naman sa animated film. Matatandaan na unang inilabas ang Moana noong 2016 na naging cultural sensation. Ito ay matapos tanghalin bilang most streamed film sa lahat ng platforms. Tampok rito ang mga iconic songs na We Know the Way, An Innocent Warrior at Tulu Tagaloa. Bukod rito ay umiikot ang kwento ng Moana 2 sa muling pagtawag ng kanyang mga ninuno na maglakbay sa malayong karagatan na Oceania. Samantala, mapapakinggan muli sa pelikula mga voice actors na sina Awili Caraballo at Dwayne Johnson. Nagsampa naman ngayon ang kaso ng defamation ng NET25 na humahawak sa K-pop artist na si IU kaugnay sa mga taong naninira umano sa reputasyon nito. Nahaharap ngayon sa kasong defamation ang isang 30 taong gulang na babae sa South Korea. Ito ay matapos niyang mag-post at magbigay ng hindi magagandang komento kay IU. Iginiit na akusado na siya ay may sakit sa pag-iisip kaya niya nagawa at nasabi ang mga hindi kanais-nais na bagay laban sa K-pop artist. Nakatakda ngayong humarap sa isang paglilitis ang babae mula sa 4 na defamatory comments na kanyang sinabi sa pagkanta at outfit ni IU noong April 10, 2024. Bukod po dito ay kakasuhan din ang nasa 180 katao na naglabas at nagpakalat ng mga deepfake materials kasama ng mga taong nagbanta ng hindi maganda sa buhay ng K-pop artist. Babala ng NET25, maaaring makulong at makasuhan ang mga taong naninira at nagbabanta sa buhay ng kanilang artist. Sa ika-4 na Huwebes po tuwing buwan ng Nobyembre, pinagdiriwang sa Estados Unidos ang tinatawag na Thanksgiving Day. Sa New York, bukod sa handaang may kasamang malaking pabo, kasali sa mga selebrasyon ang parada ng mga higanting lobo na gamit sa floats. Kamustahin natin si NET25 correspondent Bobby Soriano kung handa na ba ang balloons na gagamitin ngayon. Over 3 million people are expected to line the parade route for the 98th annual Macy's Thanksgiving Day Parade to watch the floats, balloons, and bands make their way down the 2.5-mile stretch. To beat the massive Thanksgiving Day crowds, in the past, New Yorkers in the know would venture to the Upper West Side to watch the balloon inflation the day before. But now the secret is out. More and more families are attending this event to get an up-close look at the giant character balloons before they go airborne. The balloon inflation has become another tradition that New Yorkers here experience in part because it is a little bit secret. You have to go uptown, you have to get on a queue line, and then all of a sudden you start to see all these giant balloons coming to life, block by block, and it's an incredible event that has now grown almost to be as big as the parade itself. This year, 6 new featured balloons will make their debut, including Minnie Mouse, Spider-Man, and Goku from Dragon Ball. Just how long does it take to inflate the 17 giant character balloons for the parade? Each giant balloon takes between 2 to 3 hours. It depends on their size and scale. They're all unique. So it depends. One of the things that people don't know is that it's not just one piece, right? So we use different balloons and put them together to create the shape we want. So each chamber, let's say, is one balloon itself. So depending how many chambers make up the full balloon, it takes a little bit longer to inflate those.
For many New Yorkers like Joy, this was their first time watching the balloon inflation. Well, this is my first time coming to the inflation. I was born and raised in New York City, and I can't believe this is my first time. So really excited. I wasn't expecting a long line, but it was worth it. Yeah, I still have more to go, so I'm really excited. Yeah. What balloons were attendees looking forward to seeing the most? And my favorite balloon is probably going to be the dinosaurs. I also really like the dinosaurs. Make this part of your annual Thanksgiving tradition the next time you visit New York. Bobby Soriano, New York, New York, from Matanang Agila International. Trusted, connected, on point. At good news naman po, especially to travelers dahil mas pinalawak na ngayon ng China ang kanilang visa-free entry sa mga turista na nais magpunta sa kanilang bansa. Kabilang sa mga bansang may karagdagang visa-free ay ang Japan, Bulgaria, Romania, Croatia, Montenegro at iba pa. Dagdag pa rito ay magsisimula na maging epektibo ang bagong patakaran mula November 30, 2024 hanggang December 31, 2025. At bukod pa po rito ay maaari ang nasa 38 mga bansang nasa ilalim ng visa-free program mula sa 15 araw hanggang 30 araw. Samantala, nauna namang naglabas ang China ng karagdagang visa-free entry para sa South Korea at iba pang mga bansa na nasa Europa. Pumanaw po ngayon ang pinakamatandang lalaki sa buong mundo na si John Alfred Tinniswood sa edad na 112. Kinumpirma ng pamilya ni Tinniswood ang kanyang pagkasawi mula sa Southport Care Home na kanyang tinitirhan. Kinilala si Tinniswood bilang pinakamatandang lalaki sa buong mundo ng Guinness Book of Records noong April 2024. Bukod rito ay nagsilbi rin siya sa military service ng Royal Army Pace Corps noong panahon ng ikalawang digmaang pangdaigdig. Isinilang naman siya noong August 26, 1912 kung saan ay naiwan niya ngayon ang kanyang anak na si Susan at 5 mga apo. Ayon sa kanyang pamilya, aktibo pa rin si Tinniswood sa pagsisilbi at pagtulong sa mga matatanda na nasa Bundel Sands. Samantala, hinihiling din nila na ang lahat ng donasyon ay bibigay mula sa kanyang pagpanaw ay dapat na mapunta sa Age UK o sa mga charity organization. At narito po kami para maghatid ng balita sa anumang dako ng mundo. Muli, ako po si Ricky Mathay. Ako naman si Nina Richie Alago Flores, itong Mata ng Agila International. Para naman po sa iba pang mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Mata ng Agila World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles for NET25 World News. On tonight's headlines. Crisis looms in the Philippines as the Justice Department launches an unprecedented investigation into Vice President Sara Duterte's alleged threats and former President Duterte's controversial calls for military intervention. Russia has issued a stark warning to the U.S. and Japan, stating it would take decisive action if American missiles are stationed on Japanese soil, citing a direct threat to its security. On the Israel-Lebanon border, tensions flared again as Israeli tank fire targeted 6 areas in southern Lebanon just a day after a U.S. and French brokered ceasefire took effect between Israel and Hezbollah. And in a world hungry for good news, London's Care for Humanity reminds us that even in the dark times, compassion prevails. Love to the community through distribution of care packages is one way the members of the Agila Christian Church of Christ are giving back to them. And the news starts now.
Israeli tank fire struck 6 areas in southern Lebanon today, hours after the military accused Hezbollah of breaching a fragile ceasefire. According to Israeli suspects, including some in vehicles, were spotted near several locations in the southern zone, triggering this response. Take a look. And this comes just a day after the U.S. and France brokered a ceasefire between Israel and Hezbollah, aiming to end 14 months of intense conflict and allow displaced residents to return home. However, the Israeli military urged caution, asking border residents not to rush back due to safety concerns. Thursday's strikes targeted villages like Markaba, Wazani, and Farchuba, as well as agricultural plains near Marjayon, all close to the blue line demarcating the border. Lebanese sources reported 2 injuries in Markaba, but both Hezbollah and Israel have remained silent on the incident. The ceasefire agreement, considered a diplomatic breakthrough, has so far held back larger escalations, and it marked the end of the most severe confrontation between Israel and Hezbollah in years, despite Israel's ongoing conflict with Hamas in Gaza. Amichai Biton surveys the destruction to his parents' home in an Israeli community along the border with Lebanon. He says there's nothing, total destruction. That's what there is. He calls it a heartache. Approximately 60,000 residents of northern Israel had fled their homes over the past 14 months amid cross-border fire between the Lebanese militant group Hezbollah and the Israeli military. Now, with the ceasefire in effect, some are hoping to return, even without homes to return to. Across the border in Lebanon, the war displaced more than 1.2 million people. Fatima Hassan Nuruddin fled her home further south to a shelter in the city of Sidon. She bid goodbye to the people she met here during her time of need. She told Reuters she was happy to return to her home in Adlun, but was sorry to leave the friends she had made. They became like sisters, she said. The cross-border war erupted on October 8, 2023, when Hezbollah fighters in Lebanon began firing rockets and artillery into Israel, a day after Hamas's deadly attack from Gaza. After months of simmering conflict, Israel went on the offensive in the last 2 months, killing leaders of the Iranian-backed militant group with airstrikes and sending its soldiers into South Lebanon to root out Hezbollah fighters. The U.S.-backed ceasefire, in effect, paused the fighting. The agreement mandates Hezbollah forces will stay clear of the border with Israel. The Lebanese army on Wednesday began deploying to the country's south in a bid to restore order. Mahmoud al-Aouni returned to his home in Tyre and stood amid the rubble. He told Reuters he has no plans to move, vowing to stay in his house. This morning I'm here collecting eggs again, which I've been doing for every day for the last year and a half. Anne Maman operates an egg farm in the northern Israeli community of Zal'it. But today I'm doing it without the explosions of firing coming from the border just about 100 yards away. So I hope this continues, but I have my doubts. She welcomed the truce, but wasn't certain it would last. We've been going on like this I've been here for 55 years, so I've been in this cycle time after time after time. And here we are again. We got peace, in inverted commas, which I don't think will last. It will maybe last a few months, maybe a year, maybe a couple of years, but we'll soon be back to the same state of affairs again. And now to the war in Europe. People in Kiev took shelter in metro stations today as Russia launched another wave of missile attacks across Ukraine. And this marks the second large-scale strike on Ukraine's energy infrastructure this month. Explosions and emergency power cuts were reported nationwide, leaving hundreds of thousands of people in the dark. Був зрив, а потім зривались, напевно, ще 5 разів. Ну, типу, як зривалося, я не знаю, касетка зривається, ну, таке відчуття, що потім ще були зриви. Тому що в нас було дуже димно, воняло гарою. Тут, походу, десь щось горіло, але ми не поняли в тій ситуації, ми не могли навіть вийти, бо у нас було завалено все. The power cuts impacted multiple regions, including Kiev, Odessa, Dnipropetrovsk, and Donetsk, according to the country's largest private energy company, DTEK. And this isn't the first time Russia has targeted Ukraine's power systems. Earlier attacks caused significant damage, raising concerns about long outages as the winter looms.
Meanwhile, President Putin reiterated that Russia had warned NATO about the use of long-range missiles and stressed that Moscow will continue combat tests of the Oreshnik missiles in response to enemy actions. In a mass strike of these missiles, that is, several Oreshnik in a cluster, the power of one strike will be comparable to the use of nuclear weapons. Although Oreshnik is not a weapon of mass destruction, there will be a response to the ongoing strikes on Russian territory with Western long-range missiles. With the possible continuation of testing Oreshnik in combat conditions, as was done on November 21st. President Putin also added that Moscow will increase missile production by a quarter, while highlighting that Russia's hypersonic missile systems have no global equivalents. There are no equivalents of Oreshnik in the world, and I don't believe they will appear anytime soon. Everything in the epicenter of the explosion from Oreshnik breaks down into elementary particles, essentially turning into dust. The Oreshnik missile can hit even highly protected targets located at great depths. Russia has issued a stark warning to the United States and Japan, stating it would take decisive action if American missiles are stationed on Japanese soil, citing a direct threat to its security. The warning comes amid reports from Japan's Kyodo News suggesting that Tokyo and Washington are working on a joint military strategy to address a potential Taiwan crisis. The plan reportedly involves deploying U.S. missile units to Japan's southwestern Nansei Islands, including Kagoshima and Okinawa, as well as the Philippines. Adding to the tension, Russian Deputy Foreign Minister Sergei Ryabkov said earlier this week that Moscow is prepared to deploy its own short and intermediate-range missiles in Asia if the U.S. proceeds with similar deployments in the region. Весной текущего года в рамках совместных учений с Филиппинами США разместили в этой стране, как было сказано, на временной основе ракетной системы средней дальности собственного производства. При этом какой-либо информации об их последующем вывозе с архипелага публично озвучено не было. Мы неоднократно предупреждали японскую сторону, что если в результате такой кооперации и на ее территории окажутся американские ракеты средней дальности, то это будет представлять реальную угрозу безопасности нашей страны, и мы будем вынуждены предпринимать необходимые адекватные шаги по укреплению собственной обороноспособности. China's military issued a stern warning, vowing to defeat any attempts at Taiwan's independence and urging the U.S. not to send the wrong signals ahead of a visit by Taiwan's President Lai Ching-te to Hawaii as part of a Pacific tour. 我们敦促美方恪守一个中国原则和中美3个联合公报规定，不向台独势力发出任何错误信号，以实际行动维护中美关系和台海和平稳定。中国人民解放军肩负着维护国家主权和领土完整的神圣使命，将坚决打掉一切台独分裂图谋，坚决挫败一切外部势力干涉。 The Department of Justice and the National Bureau of Investigation are set to meticulously investigate Vice President Sara Duterte's alleged threats and former President Rodrigo Duterte's apparent call to the military. Justice Undersecretary Jesse Hermogenes Andres Jr. emphasized that charges will only be filed in court if solid evidence supports the case. We will not file any harassment case. Everything that we will file will be in consonance with the reform programs where the prosecution, together with the law enforcement agents, must already have at their hand solid evidence, complete evidence that would cover all the elements of the crime or the offense to be charged. He also assured the public that no one, regardless of influence or position, will be spared from their investigation if they are found violating the law. No matter what position you may have, no matter how high you are
in the country, no matter what kind of influence that you wield, we will apply the full force of the law to everyone without any distinction. No one is above the law. Meanwhile, NBI Director Jaime Santiago stated that the Bureau would also investigate the threats Vice President Duterte claims were made against her. And he hopes the Vice President will cooperate with the NBI subpoena. Concerned din kami sa sinasabi niya na may threat sa kanya. Kasama yan sa magiging investigation natin. Unahin ko na tanungin siya kung identified niya pa yung nagte-threat sa kanya. Para may applikan din namin. So, tapos, justification, reason, why she uttered those threatening words. But we will accommodate her all the courtesies, all the respect being the Vice President, the second highest official of the land. Meanwhile, Vice President Duterte dismissed the possibility of being charged under the anti-terror law, laughing off the accusations. She claimed that the real motive behind the allegations is to scrutinize her assets and restrict her movements. Yan po ay nakasaad klaro sa ating batas na kapag kayo ay gumawa ng mga hakbang para saktan at bigyan ng banta ang buhay ng ibang tao, kasama po yan sa terrorism. Is yung grave assault, I believe, pinipilit na lang talaga nila na gawa ng kaso yung mga remarks ko. And pangatlo, natatawa ako sa violations on the anti-terrorism law kasi sinusubukan nila to reach sa aking properties and assets. Kasi itong violation ng anti-terrorism law, ginawa nila ito kay Congressman Arnie Teves. So they have a playbook on what you do to a person na kakasuhan mo ng anti-terrorism law. So ano ba yun? Ano bang gusto nilang gawin? Kaya sila nagfa-file or nag-charge ng anti-terrorism law. Gusto nila mag-cancel ng passport. Gusto nila mag-red notice sa international. So hindi ka makakagalaw overseas. Gusto nila mag-amlak. Anti-money laundering violations. So, ibig sabihin nun, i-freeze nila yung pera mo at yung properties mo. Hindi ka makakagastos ng pera at hindi ka makakapasok sa properties mo. At gusto nila mag-issue ng mga search warrants. Anong ginagawa nun? Papasukin nila yung properties mo. And nagtanong ako sa Negros kung anong nangyari doon. Kasi nga, tinitingnan ko yung ginagawa nila and they're doing the Arnie Teves playbook. Ang ginawa nila doon, pumasok sila sa mga bahay, mga properties. Nagsasabi sila, may clearing team kami. Para daw safe mag-search, mauuna yung clearing team, maglalagay ng kung ano-anong baril or kung ano-anong mga posibleng illegal na mga bagay, kasama na droga, ganon. Pagkatapos, papasok ang search team. Pagpasok sa search team, syempre, nandoon na yung mga hinahanap kuno nila. The Philippine government is confident that the country's strong economic trajectory will continue despite the recent political developments. That is according to Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, and he's assuring the public that the administration remains committed to its economic goals. Let's listen in. But let me note that it's, as we have indicated in our release yesterday, it's a business as usual for us, and I don't think that these political noises would have any impact on
and the economy. What is important is that our economic policies, our economic the policy directions are sound and sustained. In fact, that has been the case for the Philippines for since late 1990s. That the economy continued to progress despite the political noises, simply because the economic policies and our directions have been broadly sustained, and for us in this administration, we are so focused on ensuring that the goals and targets and strategies that we have outlined in the Philippine Development Plan are and will be achieved, and that's what is important for the broad public to signal that the economic momentum is sustained. A Filipino fugitive wanted for a massive scam has been arrested in Bali, Indonesia, and he's accused of defrauding thousands of people of over $67 million. Take a look. Authorities in Bali, Indonesia, arrested a Filipino fugitive accused of helping scam over $67 million from clients in the Philippines. Hector Aldwin Pantoliana, 35, a well-known casino junket operator in the Philippines, was apprehended on November 9 after an automatic gate at Gusti Ngurah Rai International Airport flagged him as a wanted individual using biometric data. Pantoliana had arrived in Bali on October 10. On October 31, Interpol issued a red notice for his arrest, a request for law enforcement agencies worldwide to detain him. We have warrants in Central Luzon, Metro Manila. Well, they have several covers sa kanilang mga operations. May networking, may junket, and all the works. Basically, they were able to convince people to invest their hard-earned money in various businesses na sabi high yields, high returns. Indonesian authorities transported Pantoliana to Jakarta for further investigation and are set to deport him to the Philippines. According to Untung Widiatmonko, head of Indonesia's National Central Bureau Interpol, Pantoliana is accused by the Philippine National Police of scamming over 4 billion pesos or $67.7 million from thousands of people through fake investment schemes. I'll take this opportunity to warn the public. Meron kaming namomonitor. Hindi ko lang sasabihin muna ang pangalan, pending na mga complaints. Pero winawarn na namin kung sino man dyan yung mga nag-iisipang magbigay ng kanilang pera sa mga tao. Ang sabi, sige, meron naman kaming SEC registration, meron kaming cheque na ibibigay sa inyo, at ang ibibigay namin sa inyo ay 15 to 20% monthly. Huwag na po kayong sumali, maniwala kayo. Most likely, scam po yan. At least 27 people have lost their lives and many more are missing after flash floods and landslides struck North Sumatra province in Indonesia. Torrential rains has triggered the deadly disasters, which have also damaged homes, mosques, and vital infrastructure. Rescuers are working tirelessly to locate and recover the missing, including those trapped in vehicles buried under mud. The disaster agency is warning that more extreme weather is expected in the coming months as the La Nina weather pattern intensifies. South Korea faced the second day of heavy snowfall today, resulting in canceled flights, halted ferry operations, and at least 4 fatalities. Conditions began easing by mid-morning, but the snowstorm brought significant disruption. The snowfall was the third heaviest recorded in Seoul since 1907, with more than 16 inches accumulating in parts of the capital. 첫눈이 이렇게 많이 온 건 처음 봤습니다. 저도 깜짝 놀랐는데요. 아무래도 진짜 날씨를 예측할 수 없게 요즘 진행되고 있는 것 같아서 이상기후가 아닌가 이런 생각이 듭니다.
갑자기 날씨가 덥다가 얼마 전까지만 해도 반팔을 입었는데 갑자기 이렇게 추워지면서 이렇게 눈이 많이 오니까 좀 날씨가 정말 예측할 수 없게 흘러가는 게 아닌가 그런 생각이 듭니다. 기존에 있던 얇은 모자보다는 그 방한이 되는 그런 기마개가 달린 모자라든가 그다음에 기모 장갑, 그다음에 뭐 군밤 장소 모자라든가 그다음에 넥워머 같은 것들 그런 그 추웠을 때 할 수 있는 용품들이 외국인들 분들도 많이 사가시고 내국인 분들도 점점 많이 사가셔요. 그래서 저희가 앞쪽으로 진열해놓고 지금 판매하고 있습니다. 진짜 눈비가 너무 많이 와갖고요. 그냥 너무 춘데 쌀쌀하고 이렇게 나와서 오뎅 국물을 한 잔 먹으니까 몸이 좀 풀려요. By 10 a.m., heavy snow warnings for the metropolitan area were lifted, but the aftermath remains severe. Among the casualties, one person died and two were injured when a snow-laden net collapsed at a golf range. Another was killed in a car park tent collapse. While the traffic accidents on highways near Seoul claimed two more lives. A 53-vehicle pileup in Gangwon province left 11 people injured. Seoul's Incheon Airport experienced significant delays, with 14% of flights delayed and 15% canceled, according to Flight Radar 24. By Thursday, 142 flights had been canceled, ferry services suspended on 76 routes, and train schedules disrupted. Gyeonggi Province, bordering Seoul, allowed schools to close if necessary due to hazardous conditions. The usually heavy November snow is attributed to warmer seawater temperatures interacting with cold air currents. North Korea also reported snowfall exceeding 4 inches in some regions earlier in the week, according to state media. A community coming together to make a difference. A global act of kindness. The Iglesia Ni Cristo, or Church of Christ in London, spreads love and hope through their Care for Humanity event. Take a look. Showing love to the community through distribution of care packages is one way the members of the Iglesia Ni Cristo Church of Christ are giving back to them and to bridge the gap of lost interactions. Generous acts of kindness through caregiving and outreach program is a true mark of community spirit. One of the many ways in which the Iglesia Ni Cristo Church of Christ is giving back to the community. The Iglesia Ni Cristo in the United Kingdom sponsored the charity event under the project Care for Humanity held in Kensington Aldridge Academy in Notting Hill, London. Young happy volunteers welcomed the local residents with their friendly smiles as they were ushered to their seats for a light-hearted evening of entertainment. Well, to be honest, I've never been to an event like this, and everyone came together. Everyone had a smile on their face. I felt really welcomed, and yeah, and I was so taken aback by everyone's talent, the performances. It was just incredible. It took me by surprise. The delighted guests watched joyfully as they were presented with a musical variety show specially prepared for them, which included live band performances and various original INC musical talents. This cheerful gathering was purposely dedicated to reach out to the local communities through kind expressions of goodwill. I think that it's fantastic to be able to engage in the community and do charity events and really connect with people in a way that lets them get a greater understanding about Iglesia Ni Cristo as well. So yeah, I think it's fantastic. In recognition of their time and as a token of thanks, a generous gift of appreciation was given to all the guests who attended the event. The gifts of care packages containing grocery products and personal care items to help ease the burden of the rising costs of living. They are really helpful, really informative and enjoyable as well. So I'm definitely looking forward to attending your events. And I feel that places like this would do exactly that for people that feel isolated or they need support or anything like that. And if you don't have family or anything, this would be potentially your family. I feel like we need to have so many more events like this. Yeah, thank you for bringing me here today. Sharing our time and resources to support those around us gives us a sense of purpose and helps us grow as individuals.
with the ongoing issues of financial struggles and social isolation, initiatives such as today's charity event, hosted by the Iglesia Ni Cristo, will greatly contribute towards building more connected and caring communities. From London, United Kingdom, Catherine Messina. And the news continues here on NET25. We'll be right back. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang NET25. Matatag, matapag, matapak. Let's net together. Sa NET25. Sa NET25. As Americans prepare to gather together with their families on Thanksgiving Day, time-honored traditions such as eating turkey and watching the New York City Macy's Thanksgiving Day Parade have also become part of the celebration. What was once a little-known secret for New Yorkers to watch the balloons being inflated the night before has now become a must-see for many families, all on its own. In Manhattan, NET25 correspondent Bobby Soriano tells us more. Over 3 million people are expected to line the parade route for the 98th annual Macy's Thanksgiving Day Parade to watch the floats, balloons, and bands make their way down the 2.5-mile stretch. To beat the massive Thanksgiving Day crowds, in the past, New Yorkers in the know would venture to the Upper West Side to watch the balloon inflation the day before. But now the secret is out. More and more families are attending this event to get an up-close look at the giant character balloons before they go airborne. The balloon inflation has become another tradition that New Yorkers here experience in part because it is a little bit secret. You have to go uptown, you have to get on a queue line, and then all of a sudden you start to see all these giant balloons coming to life, block by block, and it's an incredible event that is now grown almost to be as big as the parade itself. This year, 6 new featured balloons will make their debut, including Minnie Mouse, Spider-Man, and Goku from Dragon Ball. Just how long does it take to inflate the 17 giant character balloons for the parade? Each giant balloon takes between 2 to 3 hours. It depends on their size and scale. They're all unique. So it depends. One of the things that people don't know is that it's not just one piece, right? So we use different balloons and put them together to create the shape we want. So each chamber, let's say, is one balloon itself. So depending how many chambers make up the full balloon, it takes a little bit longer to inflate those. For many New Yorkers like Joy, this was their first time watching the balloon inflation. Well, this is my first time coming to the inflation. I was born and raised in New York City, and I can't believe this is my first time. So really excited. I wasn't expecting a long line, but it was worth it. Yeah, I still have more to go, so I'm really excited. Yeah. What balloons were attendees looking forward to seeing the most? And my favorite balloon is probably going to be the dinosaurs. I also really like the dinosaurs. Make this part of your annual Thanksgiving tradition the next time you visit New York. Bobby Soriano for NET25 World News. Meanwhile, astronauts aboard the International Space Station are getting ready for a cosmic Thanksgiving feast. They'll be enjoying a special holiday meal, including freeze-dried, smoked turkey and Brussels sprouts. So we've got a container here of all the things that we're going to enjoy on Thanksgiving. It is a feast. Let me see. We've got Brussels sardines, Brussels sprouts, butternut squash, apples and spice, smoked turkey, and smoked turkey. It's going to be delicious. It's true we have much to be thankful for. On a professional sense, I mean, there's not many places that you can be that you can actually lay on the ceiling, and this is one of them. We're thankful for zero gravity. It's fantastic. And so from all of us on the International Space Station, Happy Thanksgiving! From the Mata ng Agila team, this is Alma Angeles reminding you that kindness knows no boundaries. Thank you for keeping me company tonight. We'll see you back tomorrow. Good night.